Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Jago. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning. Colin Parang Tits. ginalingan mo. Oo nga, no? Nagbago siya. Parang may pinapagpapugian. Basic. Basic. Tawagin na lang po akong Francis mula po sa Urdaneta, Pangasinan. Pero dito na po ako sa Maynila nag-work ngayon. Itong katas ko po ay tungkol sa girlfriend kong si Christina. At masasabi ko pong siya na yung love of my life. I really, really love her from the bottom of my heart. Isa po siyang nurse. During that time, 29 po ako at siya naman ay 28. Nagkakilala po kami, Kulantit, sa isang medical mission dahil naging donor po yung company namin na pinagtatrabahuan ko po. At ako yung naatasan para asikasuhin ang mga donations. Simula nun, kakachat kami, niligawan ko po siya. And after mga isang buwan, naging kami. At umabot po kami ng 11 months. Meron na rin po kami mga nabuong mga pangarap, Kulantits. At doon po natin umpisahan Ang mga katas ng aking nakalipas. mahal. Ano ba yun? Thank you Ba't sa pagsundo. pinapapunta mo agad Settle ako down dito? muna tayo. Pwede daan tayo, kape tayo. Magpagpag lang ako ng pagod. Sobrang nga. toxic sa ano eh. Higa lang. Hindi. Sakit ang i-massage eh. Ang galing ni Uncle. Alam na alam. Kasi sabi ng friend ko. Na ano? Ang sasabihin. Operang kita na massage para hindi ka Gusto mo kape mapagod. muna tayo. Gusto mo, sige na nga, massage. Yun. Massage. Teka, ba't parang parang excited na excited kang may ibalita ka sa akin? Oo, excited ako. Tara na. Ay, Mars! Saan kayo eh? Magmamassage. Ano? Sama ako eh! Pang ay, dalawa lang, couple lang yun. Bawal third wheel. Ay, sayang Oo, naman. diba? Siyempre. Uy, out ka na ba? Out na ako. Uy, si Doc, hinahanap ka doon. Ito, out na ako. Off duty na ako. Bawal na yun. Madodoli ko kayo. Tara na. Tara Ayun, natin. na kami, ah. Mars, ikaw na bala. Huwag mo ko tawagan na. Kaya mo na yan. Ano ba yan? Sige na nga. Bye-bye. Sana all! Bye-bye. Just one look at you.
Sabi mo massage. Anong massage to? Parang muscle control to eh. Uy, talaga. Hindi naman to muscle relaxation. Muscle Ba, control. relax ka. Relax ka muna din. Mamaya na natin Sige. pag-usapan yan. Oo nga, kaya nga mamaya na. Excited na talaga ako. Mahal. Ah, Mahal, may pakita ko sa'yo. Visa. visa? Ano to? Visa. Australian visa. Ba't may ganito? Akin yan. Oo nga. Lipad na ako. Na, Prank ba to? Vlogger ka na ba? prank ba yan sa kuya papaprint, no? Totoo yan. Ito, saan pa ba? Hindi. Teka lang, joke ba to? Hindi nga joke. Excited ako kasi natanggap na ako lilipad na ako anytime. Naantay ko lang yung email ng yung flight details ko. Sila magsasend sa akin yung company doon. Happy for me? So, aalis ka dito, doon ka na mag-nurse sa Australia? Ano, Melbourne? Yep. Teka, ba't di ko alam to? Ayun na, pinakaalam ko na. Hindi Kasi kaya nga. Diba sabi, hindi ko sila open sinabi. tayo sa isa't isa. Ako, open ako lahat sa'yo. Sorry. Sorry kasi ganito. Di, naman, rupok. Di ba kasi, ganito. Last time, kapag sinasabi ko yung mga application ko, lagi nag-jinx. Kapag wag mo yung ma-misunderstood. Pero, gusto ko kasi surprise para matuwa ka. Kasi last time, pag sinasabi ko, lagi hindi natutuloy. Baka, alam mo yun, may evil eye ako. So, pero ito na, mahal. Yun. Happy ka para sa akin? Tuloy na. Gusto mo ako maging happy? Tapos iiwan mo ko? Mahal, kahit sabihin ko, kahit hindi. Ganun naman ang negative naman nung iiwanan kita. Of course, para to sa Ano future bang tawag natin. mo dun? Iiwanan mo naman talaga hindi ako ka eh. naman- Huwag mo nang pagandahin. Huwag mo nang Mahal. sugar ko. Bakit natin naman sinasabi ko sa'yo? Parang hindi mo naman sinasabi na iiwan mo ko, payag ka naman, supportive ka naman. Bakit ngayon? Bakit parang ayaw mo na, ituloy na? Pero ang bilis eh. Baka ikaw Akala ko talaga kasi, yung nag-jinx ha? akala ko kasi, mahal, mag-a-apply ka pa lang. Tapos, saka pa mauusad tong application mo. Umusad na nga kasi nga gusto ko i-surprise. Para hindi ka na rin mag-overthink. Ayan na, okay na. Okay na magalit. So ako, paano ko nito? Malay na. Ayusin natin, di ba? Malay mo. Sumunod ka dun, tas dun na tayo. Para naman sa atin dun dalawi. Pasensya ka na. Huwag ka na magalit. Second round. Okay. Narupak! Ako kasi, Sige ba't na. ikaw Love yung you! surprise. Love you! Happy ka, tas ako. Konti lang Sige na, naman love hihintay you. mo. Love you po. I've been building my Ay, may magagawa pa ba ako, Colin Teach? Tagal niya na pong pangarap yun. Kaya, sa wakas, natuloy na rin po si Christina sa Australia. Ayaw ko pong pumayag pero pangarap niya eh. Mahal ko po siya. Kaya, minimake sure ko na suportado ko po siya.
Kamusta I ka miss you dyan? so much. Miss you. I miss you, I miss Ang you. bilis. Nakaano ka na? Naka-isang buwan ka na dyan. Kaya Ang nga bilis ng eh. panahon. Miss mo ako? Oo naman. Love you po. Love you, mahal. Mahal, ang ganda pala dyan, no, sa Melbourne. Mm-mm. Tabing dagat, tapos parang, Saka maraming magandang OC. Get? ganon. Maraming magandang OC dito. Di, syempre ikaw na yung pinakamaganda para sa akin, no. Ay nako, kasasabi mo lang ganon. Kaya siguro gusto mong pumunta dito. Bakit? It's a trap eh, tinatrap lang kita. Tapos sabi mo, ganon. Kaya siguro gusto mo dito, huwag ka na kayo pumunta dito. Ano naman? O baka meron ka na dyan. Ano meron? Wala. Ako ba? Ano sa araw-araw na mag-usap? Wala. O malay ko, pagkababa ng cellphone. Ganun ba yun? Oo, may video call ka din. Wala nga. Miss na nga kita eh. Iyak pa kasi- pag ikaw, nahuli ko. Kala mo, may mga Wala. saya ko dyan Wala nga, naiiyak na nga ako, pinipigil mo pa. Send mo sa akin yung dashcam recording mo. Oo, wala namang dashcam yung kotse ko eh. Bakit mo inalis? Wala talagang dashcam yun. Bala ka dyan. Halika na nga, sige na. Ano, Ano mali ka na? what you wearing? Sanay na sanay. Sanay na sanay. Hindi mo Kulay naman ako red. nami-miss eh. Red? Ay, yan yung gusto. Ano ba favorite color mo? Blue. Suot mo na yung Sino blue. yung nagsuot ng blue? Ay, naku. Wala. Hindi, red talaga. Bakit favorite naging ko. blue na? Red eh. Favorite mo eh. Hindi, Sinong blue. nag-blue? Ano ba yan? Ito na nga muna. Sige na. So, start na natin. Namiss na kita eh. Sige na. Sa kanila mo nakatutunan yung mga pabebong. Sige na, hindi ka naman ganyan dati. Eh, Sinong nambe-baby talk sa'yo? Wala. Sa'yo lang ako nagaganito. Sige. Hindi ka naman ganyan. Yan na. Nasabi ko sa'yo, Francis Wala nga. Ikaw lang. Ikaw lang, hindi ka naman ganyan magsalita dati, Para sa'yo. baby talk. Para sa'yo? O Namimiss baka may kita, ganyan ba yung namimiss babae mo? Ano ba? Wala nga. Namimiss nga kita eh. Sige na, dali na. Sige. Dali na. Sabi ko sa'yo, Francis. Oo nga. Sige na. Ito wala, tanggal na. Ay. Makalipas po ang 5 months, Bye-bye. uy, teka lang, wala pa nga ano eh. Sige na, miss na kita. Parang ilang linggo na. Ikaw ba naaasar sa sarili mo? Tama na yung pambe-baby talk mo. Hindi na ako natutuwa Ang pangit. Nakakapangit. Ba't mainit ang Bye ulo na mo? nga. Uy, ba't ang init ang ulo mo? Kasi nadidirin ako sa ginagawa mong baby-baby talk. Eh, gano'n naman talaga ako masalita sa'yo ha. Namimiss na nga kita eh. Ba't ka nagagalit? Okay. Hello? Bye-bye na. Di ba wala ka namang duty? Eh, kaya, yun nga eh. Wala akong duty, tapos kakausapin kita. Nabibigatan na ako na parang may obligasyon ako sa'yo lagi na tawagan ka. Chat-chat na lang muna. Gusto ko matulog. Ano? Bye. Hello? Ano nangyari sa kanya? Nag-iba na ng tono si Christina Colantits. Ayoko marinig yung alam na this. Kasi dati siya yung galit na galit pag hindi ako tumatawag. Ngayon, nagagalit siya pag tumatawag ako. Naghahanap talaga siya ng butas. Sandali. Bago mo ibaba, klaruhin mo nga ako. 5 minutes lang, 5 minutes lang. Hmm. Parang babago ka na eh.
Ano nangyari sa'yo? Sige, para matigil na yung pagtatanong mo kasi na uumay na rin ako sa paulit-ulit natin. Hello, Chappy ka. Ano nga? Mahal, sorry. Nagkasala ako sa'yo. May kasalanan ako sa'yo. Sorry. May kasalanan ako sa'yo. Ano yun? Naalala mo yung bago namin na Indian doctor? Indian doctor. Oo, Yung tinatawag kong 3 idiots, yun? Oo, Bakit? si Doc Haruru. Bakit? Sorry, hindi ko sinasadya. Na ano? Diretsuhin mo na nga! Pero 2 beses lang naman yun eh. Anong hindi mo sinasadya? Anong 2 beses? Hindi ko sinasadya. Nadala lang ako sa pagkamis ko sa'yo, homesickness, napapraning, anxiety, overthinking, kaya nagbembang kami. Sorry, Francis. Hindi ko sinasadya, pero promise 2 beses lang hindi lumampas. Pabembang ano sa Indian doctor na yun? Saka yung pinagbibintangan mo dito na ng bababae, ikaw pala ng lalaki dyan? Paano mo nagawa niya, Christine? Pero wala na ngayon. Di na nasundan kasi sobrang lungkot ko lang. Sobrang pagkamis ko sa'yo eh. Sorry. Promise, wala akong nararamdaman para sa kanya. Kaya Francis, ayusin na natin yung papers mo para pumunta ka na din dito. Promise, babawi ako. I-process na natin. Kahit sa ganung paraan ba lang makabawi ako sa iyo. Sige na, Franz. Mahal, di ba mahal mo ako? Naiintindihan mo naman ako. I-process na natin. Sunod ka na dito. Para hindi na ulit mangyari yun. Ngayon mo gagawin yan? Ha? Ino-open ko yan dati. Magagalit ka kasi masyado akong atat. Hindi ako makapaghintay. Wala akong patience. Oo na, sige. Sabihin mo natin gusto mo sabihin. Deserve ko naman yan. Pero sige na. Para maging okay na tayo. Asap, dali. Sige na. Salamat na lang sa lahat. Francis, hindi. Hindi tayo mag-iwalay. Pinili mo yan, diba? Sige, doon ka na sa kanya. Magiging matibay tayo. Doon ka na sa kanya! Doon ka na sa kanya. Hayaan mo na ako. Francis. Mahal na mahal kita. Hindi ko kaya mag-umiwalayan. Please, huwag mo mag-iwalayan na lang. Tama na! Tama na! Lately I have had the strangest feeling. Metro's #1 Love Radio. Basic!